Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Bigay na bigay. The supreme, kaloyal, and charming Magagalit talaga sa'yo si Lord. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy at 40 Chinita. Photographer po ako o kilala din sa tawag na maniniyot. Ano yun? Maniniyot. Para iba Ikaw yun. talaga yung tenga mo, Mang Kanon. Iba yung narinig ko. Maniniyot. Proceed. Ako po si Belinda, 48 years old ng Muntinlupa City. Single mom po ako sa aking 4 na anak. Hindi naman po ako naghahanap ng makakasamang lalaki sa buhay dahil masaya naman ako sa aking trabaho at sa aking mga anak. Nagkataon lang po na nakilala ko si Melchor. 52 years old at isang driver bodyguard ng aking bossing. Tagapitik po kasi ako sa mga events. Kaya nagkita kami. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Oy, Mais, mamitik ka na dyan. Nandiyan ang mga bisita ni Huwag Boss. mo ko na akong kausapin dito. Ito lang ang ginagawa ko eh. Sige, pitik ka na. Doon ka na nga na. Ano, mamaya na tayo mag-yosi. Pitikan mo ako. Bakit ikaw? Sige na, wala pa O naman sige, yung- 1, 2, 3, go. Baka makita tayo, dalian mo. I-delete ko din naman. Grabe ka naman, Mars. Sino ba dapat i-save yan? I-delete ko kasi mapupuno yung memory card ko. Dali, isa pa. Ano ba ito pang papalit mo ng profile picture? Oo, pang Birthday mo FB. ba? Hindi pa naman. Sige, 1, 2, 3, go. Okay na. Punta na ako doon. Nandiyan na, parating na si boss. Parating Sila, na. boss. Hi! Kumusta kayo dito? Kamusta po, boss? Morning po. Ay, good evening po. Kamusta po? Happy birthday, boss, Ay, salamat. Nandito na pala yung mga bisita ko. Apo. Darling. Ano? Darling, doon ka muna, darling, ha? Safety ka na, may table na tayo doon, ha? Doon ka na. Sige. Ano, sino ba mga inaasahan nating dadating today? Ayan, mga bisita natin yan. Ako na bahala dyan, ha? Sige. Upo ka na doon, ha? Mamaya mo na ilabas ang ube at saka leche plan pag ano. Sige, darling. Sige na. Bakit ba nagmamadali ka? May sinasabi ba ako? Sige na, basta umalis ka sige, na. sige. Ay, naku, talaga tong babaeng to. Belinda, Sir. nandiyan na ba si Catriona?
Wala pa po eh. Nandyan na. Ayun din, tawagin mo. Lapitan natin. Tawagin ko, boss? Boss. Tawagin ko, boss? Hoy! Dito. Basta tawagin ko? Huwag ka sumigaw. Malalaman naman ako. Sumigaw, ha? Tara, sabay tayo para di halata. Marami tayo. Ayan. Ay, hi Belinda. Ano ba? Kamusta? Ito naman parang di ako kilala, Melchor. Alam ko naman. Nagtatrabaho kasi ako dito. Hindi ako nagpunta dito para hello. Hi! Katrina. Hi po. Boss, happy birthday. Happy birthday. Ano po? Bale, ito po yung regalo ko sa inyo. Uy, BP. Opo. Kasi po, nakita ko po na lagi po kayong hinihingal. So, Oo nga eh. gusto niyo po bang break in natin po yung BP? Sige, BP mo ko. Sige, papakilapag. Dito po tayo stable. Ayan. Ayan po. Gusto niyo po ba i-photoshoot to habang nag-BP? Ayan. Makita ni. Yan yung darling ko. Sige po. Pero, po. Belinda, Boss. picturean mo pero wag mo. Atin lang. Atin lang yan, ha? Sige, boss, sana hindi ko ma-post sa Viber chat namin. Baka magkamali ako eh. Gusto mo ba ng trabaho? Opo! Hindi ko po ipopost. Atin Ayan. lang. Sisend ko sa Yan inyo. ang gusto ko. Okay, boss. Okay. Pitik. Ito na po. Tagal niyo naman. Ay, 1, 2, 3. Gusto ko na lang yung BP na yan. Boss, hala. Wala pa lang battery. Teka lang ha. Ulitin mo. Ito. Lalagyan ka lang po ng battery. Ay, Boss, paluwalan. Ano to eh. Nagpaluwal ako ng battery. Bayaran mo ha. pati yung BP, bayaran ko yan. Regalo ko to eh. Regalo mo ba? Babayaran ko ba? O, iripan ko. Ha? Sige na, BP Ay, na. reimburse. Sige, mga ano to eh. Bali, ano po ito? 2,000 pero sa inyo 5K po. Yung battery na lang reimburse ko. Okay pa. 1, 2, 3 ko. Boss, okay naman po. Normal. po, 180 over 200. Normal ko yan. Uy, Diyos ko. Boss, kailangan na natin magpa-hospital. Hindi, normal ko lang yan. Normal po po eh. Normal Kasi ko yan. nakita mo Ano? ako. Siyempre. Ayan. Boss, okay, napitikan na po Boss. tayo ni Belinda. Boss, matitig si madam dito, boss. Ganun ba? Uy! Ikaw babae ka, ha? Dito ka pa nagdala ng pambipi mo? Ha? Ano sinasabi mo? Ang bastos mo naman. Huwag ka na maingay. Drama lang to. Kumain ka na doon. Boss, saan na? Yung ano? Talent fee ko sa Gcash ko, pag-tweet. Gcash. Gcash po. Sige po. Sandali. Belinda, may Gcash ka ba yan? I-Gcash mo yan, ha? Boss, ba't ako wala akong pampaluwal? Ako na, boss. Belinda, ako na bahala. Sasaluhin na kita. Ay, Melchor talaga, nandiskarte pa eh. Alam Doon ka nga, Melchor. Pipitikan ko si boss. Boss, 1, 2, 3. Happy birthday, boss! Isa pa, boss. Ang pugi na ba? Ha? Hindi. Hindi pogi, boss. Boss, ayusin mo. Baka last Ayun na birthday. yung itsura ko eh. Baka last birthday mo na to. Sinalibutan ko muna si Commander kasi nagagalit na. Ha? Sige po, sige po. Dito muna kayo. Pagkain, kasi parang kanina ka pa nag-picture-picture dyan. Hindi ka pa Ay, thank you kumakain. Sweet mo naman. Pagod nga ako, sakit ng balikat ko. Picturean mo naman ako, tayong dalawa. Bakit kita pipicturean? Tayong dalawa, selfie. Selfie. Oh, Huwag sige. na. Sa cellphone mo na lang. Sige. Halika. 1, 2, selfie. Closer. Hoy! Aray ko. Grabe Ito naman to. Baka di- akbay. Ito naman, no? Baka maniwala ko dyan, ah. Maniwala ka na. Dali. Isa pa. Ayan. Baka naman makita yan ng babae mo, magalit sa akin. Hindi nga. Wala akong ibang babae. Tanungin mo pa yung isang driver bodyguard ni Ay, boss. ba't ako magtatanong? Si Uncle Emerge. Kasamahan ko yun. Wala. Pati yung isa pang bodyguard, si Uncle Ezekiel. Wala akong ibang babae. Ikaw lang. Ba't ka tumatawa? Ikaw lang. Bakit?
na. Maging tayo. Ano ba? Ayusin mo, nagtatrabaho ako dito. Ito naman, hindi na mabiro eh. Sige na, kumain ka na dyan. Basta, pahinga number mo. Sige na, pahinga na number. Bakit saan mo gagamitin? May event ka ba? Kasi sa trabaho ko lang ginagamit. Oo, magpa-picture ako sa baka binyag ng pamangkin ko, kuhanin kita. Huwag mo pamigay ito ah. Oo naman. O yan, save mo. Akin ka lang. Esta itong number mo. Ayan, save mo yan. Salamat. Sa opisina. Girl! Mars! Oh, nag-ano ako na dito, nag-edit ako ng pictures, Nice. nagsasave ako. Ah. Mo ko istorbohin, mamaya pa tayo magkakape. Sana all No, may sige, flowers at may cake. Kanina yan, uy. Birthday mo? Sa'yo ba yan? Huwag mo kong inaano dito, busy ako, kailangan ko tayo. Ayan, oh! May event pa ka mamaya. Pag pumitik ka, akin ka. Belinda. Ayan o. Kanino yun galing? Kayo tinitrip niyo ako. Hindi kita tinitingnan mo. Melchor. Ay! OMG! May cake na, may pa-flowers pa. Ano? Hindi ako kikiligin. Ay! Mars, nag-heart yung mata mo. Hindi ka No, kinilig. pinadala niyo yun? Pinadala niya dito. Ayan. Oh, may tumatawag Ay, sa'yo. Teka, may nag-text. Ah, Ay, tumatawag. Sagutin hindi, mo. text lang muna. Ayan, teka, basahin ko muna yung text. Ayoko sagutin muna yung tawag. Wait lang. Nag-text ba? Nag-text. Patunogin mo yun. Pandali. May cellphone mo na yan. Ayan. Bagong-bago yung text, I love you. Grabe na. I love you agad! Grabe naman to si Melchor. Walang ya talaga nito. Naku, huwag natin itong pansinin. Kunyari ka pa. Hindi ko ito papansinin. Ala, Tamo, ala, kahit ala, tumawag yan, hindi ko yan papansinin. Tumatawag! Hindi ko yan papansinin. Hayaan mo siya tumawag. Sagutin mo na. Ayoko. Sagutin mo na nga. Sagutin mo na Sagutin nga. ko na nga. Hello? Hello. Hello? Hello? Oh. Hello? Sa iba galing tong flowers tsaka chocolate, cake. Oh, sa akin yan. Ay, hindi ko naman birthday. Ba't pala padala ka? Imaginin mo, hindi mo pa birthday, may cake at flowers ka na. Paano pa pag nag-birthday ka? Di ba? Di ba? Ganun yun. Mars, hindi ko na kaya. Ang galing, Mars. Ang galing niya, Mars. Oo. Ano, Mars? Hello? Alam ko ba di ka kikiligin, Mars? Ay, pipigilan ko, Mars. Hello? May paganto-ganto ka pa. Alata naman babaero ka. Huwag mo akong jamingin. Hindi nga ako babaero. Tsaka Tanong- baka nag-I love you ka. Pala I love you naman to. mahal na kita agad eh. Alam nga naman, I like you. Yung like kasi Pwede gusto ba mo. yun? Pwede naman yun. Tao naman tayo, nagmamahal. Sige na, pagbigyan mo na ako. Bisitahin kita sa inyo. Ayoko. Yung mga anak, alam mo na may mga anak ako eh. Baka magalit sa yung mga anak ko. Tsaka baka Tatanggapin nila ako. Ako magiging tatay ng mga anak mo. malalaki na yun. May isip na yun. 4 yun. Di mo yun kakayanin. Kakayanin ko yun para sa'yo. Paano mo nasabi? Subukan mo muna para may masabi ka. Ano? Mars, tulungan mo ko sa Mars, sige na, pagbigyan mo na yan. Ano sabihin ko? Go na! Go na! Go na? Saan? Saan ako pupunta? Sa inyo? Sabi mo sa amin, paulit-ulit O naman sige, to. sige. Kita tayo. Kailan? O mamayang gabi. Ang gusto mo. Wala bang lakad si boss? Walang lakad si boss. Nandun sa ano niya. Alam mo na. Sige. Sige na. Bye-bye. Bye. Love you. O, sige lang. I love you too na lang. Alam kong love mo na rin ako eh.
Ako na lang sasagot agad. I love you too. Bye-bye. Magaan po ang loob ko kay Melchor. At ito na nga yata ang sign po para pagbigyan ko ang sarili ko na lumigaya. Kaya pinayagan ko siyang bumisita sa bahay para makilala ang aking mga anak. Hello po, Jinjin. Mag-bless tayo kay Tito Melchor. Tito Kawaan kayo. Tito Melchor, bless po. Meron akong dalang pagkain para sa inyo. Hala, paborito ko po yan. Opo, ako rin, paborito ko rin yung Shanghai at saka siomay. Bakit wala pong toys? Gusto niyo ba lang laruan? Sige lang. Hindi. Ibibili ko na kayo. Sabi kasi ng nanay niyo, hindi naman ako kayo naglalaro. Jinjin! Ano ba yan? Na pinasalubungan na nga ng pagkain, anak, huwag kang masyadong sutil. Tuta naman, dinala na nga ng pagkain eh. Junjun, doon muna kayo sa doon muna kayo maglaro muna kayo nila Jinjin doon. Matutulog na kami, Mama. May klase pa kami bukas. Inaantok po ako, Papa Melchor. Parang ang sarap pakinggan Papa Melchor, Papa na tawag sa akin, Sige po, Opo, may papa na tayo, Jinjin. Papa Melchor! Papa Melchor. Papa Melchor. Papa Melchor, ikaw na po Papa namin Naku mga bata, umalis matulog na kayo doon. Melchor, pasensya ka na makukulit talaga yung mga bata. Good night po. Good night, Papa! Good night, mga anak. Paano? Sweet mo naman sa mga anak ko. Alis na ako. Dito ka na lang magstay. Sigurado ka. May biyahe ba kayo bukas nila, boss? Wala naman. Naiya ako sa iyo Dito ka na, Kaya nga may isa pang kwarto dyan Hindi ba ako sa kwarto mo? Hindi. Kaya may isang kwarto dyan para sa atin dalawa. Atin pala yung dalawa. Sigurado ka. Walang bawian. Tagal mo naman? Ha? Tagal mo, halika na matulog na tayo. Niready ko na yung dun. Talaga Halika nga dito. Dahan-dahan kayo mga bata, tol. Gising pa yun. Ay, pasok na nga tayo. Halika na. Bisan mo. Halika na, ayusin mo. Huwag kang pilyo dyan. Asus ka talaga. At doon na nga po nagsimula ang aming relasyon. Lingguhan po siyang umuwi dahil sa kanyang trabaho na driver bodyguard. Nag-live-in nga po kami at umabot po ng 1 taon. Pero isang araw nagulat po ako na may mga tinatago pala siya sa akin. Nabasa ko po yung mga ka-text niyang babae sa cellphone niya. Sa sobrang galit ko ay pinalayas ko siya sa bahay. Lumayas ka dito! Ayun yung mga tatadyakan kita! Belinda, wait lang. Sandali lang. Agay! Kapal lang mukha mo! Kapal lang mukha mo! Ano bang kasalanan ko? Nananahimik ako! Sa City Hall! Nagtatrabaho ako doon! Busy ako sa trabaho, pumipitik ako, tapos magpapakilala ka sa akin, I love you mo ko, tas lulukuhin mo kung kapal ng mukha mo, nananahimik buhay ko, ginulo mo ko, napakababaero mo! Agay! Nakita mo yung mga damit mo sa labas? Ba't doon nakalabas Ando yan? lahat, ha? Lumayas ka na dito. Belinda, ano bang ginawa kong kasalanan? Hindi ko deserve yung masaktan. Ano bang ginawa ko? Sino si Karen? Ha? Sino yan? Sino si Trisha? Sino yan? Tinawagan ko din si Maricel. Ha? May relasyon kayo? Ha? Wala akong kilalang Ang dami mong kachat, Melchor! Ha? Kapal na mukha mo. Aksidente lang yan.
May naki-chat yung kumpare ko. Baka kachat ni Emerge yan. O kachat ni Ezekiel. Hindi ko kachat Sa ni... cellphone mo, hinihiram Kachat nila ni- yung cellphone mo? Kachat ni Atan pala yan. Mga kasamahan ko yan. Kachat ni Daryl. O baka kachat... Sabi na, wala pa silang cellphone. Lobat. Medyo sirain yung mga cellphone nila eh. Medyo bago yung sa akin. Kapal na mukha mo! Lumayas ka na dito, wag ka na bumalik ka. Nakakahiya sa mga anak ko, tinanggap ka namin Hindi dito, nga. ha? Huwag mo naman akong ganituin. Patawarin mo na ako. Wala naman akong ginawa eh. Hindi ko naman kilala yung mga nagchat-chat din eh. Bahala ka dyan! Kausapin mo yung cellphone mo. Magsimba tayo. Tara. Ba't tayo magsisimba? Ha? Ba't tayo magsisimba? Kulang lang tayo sa divine intervention. Sige na. Dinamay mo pa ang Diyos. Ang kapal ng mukha mo. Promise, wala nga. Driver bodyguard. Ang babait kaya namin. Sige na. Magsimba tayo. Pag-iisipan ko. Tapos sa linggo mag-rides tayo. Magpunta tayo sa may Kibyang Tunnel. Pinubola mo na ako, ha? Di Hindi. mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi nga kita binubola eh. Sabi na yung mga tropa ko na mag-rides daw eh. Ito magsimba tayo. Tara na, huwag ka na magalit. Hindi, magbabago ka na. Magbabago na. Ba't naman ako magbago? Wala namang ginawang masama. Promise. Promise. Halika na, huwag ka na magalit. Halika na nga dito. Promise, ha? Hindi mo ako pagpapalit sa iba. Oo nga. Ako lang, Oo, promise. ikaw lang. Halika dito. Uy, kiss mo na ako. Halika dito. Love you. Love you. Kailangan ko Sasakyan si Ka.